Thank you so much po sa pa-challenge ng Team Kabunoto Production. Maraming salamat po. Isang karangalan po na isa po ako dun sa naipili at naisali sa pa-challenge na yun at sa nag-sponsor po. Thank you so much sa malaking bagay po sa lahat ng mga small YouTuber na tulad namin. From Switzerland, Ma'am Ilang-Ilang, maraming salamat po sa akin. Isang buwan po yun na hindi kayo bumitaw. Nandun kayo lagi. Thank you so much, Ma'am Ilang-Ilang. Joseph mga kawaray, panibagong vlog. Oh. Sabi ni Magic mga kawaray, palamuti lang daw ang pera. Paano? Puti ang tinitira. Pachikinin po ako. Ah, uy. Palamuti. Palamuti ang tinitira. Hindi, joke lang, biro lang ha. Ganda ng talong ni tawag nito ni Noli Boy. Tignan nyo, ang ganda ng talong. Pugi ang talong. Yung may-ari lang ang hindi. Charot guys. Hi, hello. Shoutout muna kay Boss Bang. Charot sa talong. Talong ni Noli. Ganda no? Talong ta. Kulang sa dugo. Magkano po na nito? Ganda oh. Maliliit lang. Siyempre, papaldo. Shoutout, Mark. Shoutout sa gulay. Shoutout. Wala ka ba tulog? Sana all social. Kain. Food trip yan ha. Nakabenta na rin tayo mga kuray ng almost ayusin ko na gulo. Benta ko ay 7.30 ako napunta rin eh. Mayroon ako dito perang 200. Ito ang benta ko. Bali 450 na. Punan ko nito ay 1.8 kasama kargador. Salamat lahat ng bumibili sa atin. Ay di 500 na pala. Oh 500 na. 1, 2, 3, 4, 500 na pala. Yan pala mga kwaray. Magpapasalamat lang po pala ako nagpasalamat na ako kagabi sa mga tumulong sa atin about dun sa pa-challenge ng Flores de Mayo pala. Thank you so much po sa pa-challenge ng Team Kabunoto Production. Maraming salamat po. Isang karangalan po na isa po ako dun sa naipili at naisali sa pa-challenge na yun. Malaking bagay po yun. Sa Team Kabunoto Production, maraming salamat po. At sa nag-sponsor po, thank you so much sa isang magandang laban na patayong palak nyo sa pa-challenge nyo. Na malaking bagay po sa lahat ng mga small YouTuber na tulad namin. Ngayon mga koray, pumasok po ako sa top 5. Ang sa revenue po ay pangano ako number 2, sa views ay number 6. Pero bali ang top 2 sa revenue at top 2 sa views ay pinagsama. Si Seri lang top 2 sa views, ako naman ang top 2 sa revenue. Ngayon ang 8,000 watt price na yon ay naghati kami ni Cyril, bali tag 4,000 kami. Si Katuba, Idol Katuba ay top 1. Siya yung nakatanggap ng 10,000 sa
pot price sa views at sa revenue. Top 3 naman po ay si Kagamboy, solo lang din niya, 6,000. Sarap, no? At kay Kagrasa at si Cyril, naghati rin sila. Balik 3,000, tag 1.5 sila. At sa top 5 naman, si Nogerts TV, solo niya. Solo ni Nogerts TV ang 3,000 pesos. Malaking bagay yun at panggastos na rin. Pangbiling ulam, pangbiling bigas. Ako, nakakatanggap ako ng 4,000 kasi 8,000 nung hati kami ni Cyril. Meron akong 4,000. May pambayad na tayong bahay. Thank you sa lahat ng tumulong at sa lahat na palaro ng patimpalak na itong pa-challenge na ito. Maraming salamat at shoutout sa Team Boom sa lahat na sumuporta sa atin dyan. Shoutout sa isang kay B-Boy sa pakulay mo. Kuya Sunny Sen sa panonood mo ng aking mga video. Sa aking dalawang co-founder, Kuya Sunny at B-Boy TV. At sa aming mga kasama sa Team Boom, Tol Project, Ate Brenda, maraming salamat po sa inyo na talagang wala kayong sawa, suporta. Kahit si Tol Project nasa work siya, pag uwi niya sa work, ipi-play niya lahat ng kanyang mga account dun sa mga mga upload ko. Kaya thank you Tol, ingat ka lagi at sana more samahan pa tayo. At salamat din kay Kuya Elmer Ugay na walang sawang suporta sa akin. Sinamahan pa ako ni Kuya Elmer sa bahay yung ilang days at sumama pa siya doon sa Batangas para lang samahan ako mag-content doon kahit alam kong hirap siya maglakad. Kuya Elmer, maraming salamat sa tulong. Shoutout din kay Mabi TV dahil sa Mabi TV ay kinama ako sa pagbiyahe niya doon sa kanyang dinadrive na Egypt ba yun? Nagagawa ako ng content doon. Dalawang content nagawa ko doon. Salamat din kay Tatay Robin sa pag-play ng mga video ko. Tatay Robin, salamat ng marami po. Salamat din kay Cabos Official. Sangkay Cabos, maraming salamat sa tulong mo at sa pag-nunod mo na aking mga video. Wait lang. Salamat kay Kabus, salamat at Tatay Robin. Sino pa ba? Salamat din pala kay Tita Mami, maraming salamat po sa tulong mo, sa pag-nanonood mo ng aking mga vlog at sa mga videos ko. Thank you so much po Tita Mami sa suporta. Tita Lu, salamat din po. Si Sangkay Erap, Joseph Salas, maraming sangkay kasi nagbigay din si Joseph sa akin, nag-sponsor sa akin para mayroon akong content na yung sa Samyang ba yun? Samyang Buldak times 4 nag-sponsor sa akin yon para makagawa ko ng content. Salamat Sangkay sa suporta mo sa aking YouTube channel. Sangkay Grace na aming matampuing nakasangkay na lagi panay tampo at naman kahubuluhan. Salamat na marami Sangkay Grace kasi tuwing magpipremiere ang aking vlog ay nandun ka lagi sa aking mga videos. Thank you Sangkay Grace sa tulong mo sa panonood ng video ko. Sa gato, kahit wala kang lagi sa aking premiere, pasalamatan din kita kasi mayroon ka rin naman pong naambag sa mga views ko. Maraming salamat Sangkay Sagato sa tulong mo sa panonood ng video ko. Ingat ka dyan kung nasaan ka man.
more sunog-sunog. Sunog-sunog. At salamat din kay Kuya Richard at Ate Mary Ann sa mag-asawa na yan. Maraming salamat po sa inyong mag-asawa na yan na lagi kayong walang sawang suporta sa aking YouTube channel. No, thank you. Salamat sa inyong lahat dyan. At salamat din po pala kay Ate Rosel Humuju sa panonood mo, te. Sa aking mga video, te. Ha? Thank you so much, te. At salamat din kay Rosel. Ay, kay Rosel. Rosie. Ayoko. Rosie, salamat din sangkay sa panonood. Belly Grigg, salamat din, tol. Lalo na si Videotor. Si Videotor ay kahit busy sa pagka-CQ, grabe sa suporta sa akin. Grabe to. Tol Videotor, salute sa iyo, bro. Ingat ka lagi. Thank you so much sa suporta sa akin sa bilang sa grupo natin sa team. Thank you so much, tol. Ano pa ba mga kasali? Ate Pimix, salamat Ate Pimix sa panonood. Alam ko pong busy po kayo lagi at alam mo naman namin po na hindi kayo nagsasawang suportahan kami. Salamat po Ate Pimix. Alam ko napaka-busy mo pong tao. Thank you so much po Ate Pimix. Salamat po. At salamat din po pala kay Ate Judith. Ate Judith, maraming salamat po Ate Judith sa panonood ng mga video ko, Ate Judith. Thank you so much po. Kay Alimar, salamat Papa Jab sa panonood mo rin ng mga video ko. Thank you so much. At kay Tol Pobring Worker, salamat Tol Pobring Worker sa panonood ng mga video ko din. Thank you so much, Tol. Siyempre, ang ating mga hindi namin member pero naandun lagi. Kay Kulang, salamat Kulang. Tol Eljun, salamat din. Tol Jomar, Boy Tirador, salamat bro. Bye, salamat bye ng marami sa tulong panonood ng video ko. Kervin J, thank you. Tita Lu, Tita Au, Sangkay Lenma, Maria Mix, JFPC, Tol Chris, Motovlog, salamat Tol. Marami din. Ay, kanina nga nagkasarang yung tinakpan niya yung asin niya. Hindi niya nakikita may mantika po dito. Parang walang pakialam eh. Kasi lang nga yung nasa harap eh. Mag-ano lang, mag-ano pa sila o pula. Oo. Pag sa ginaya mo ganun. Ginaya yung kaya hindi na alam mo yan. Alam niya yan. Wala siya po kami sa buhay. Wala may-ari yan kay Tateo. Ilan po ba? Ano ba? At salamat din po pala kay Tatay Alex at Kalamad Stadjakero. Thank you. Kuya Jerry, salamat din po. Lahat ng suporta niyo sa akin sa YouTube channel ko, sa challenge doon. Thank you. At hindi mawawala ang ating Big Four dyan. Shout out kay Sir Ido G. Salamat Sir Ido G. Sir Jaime Vera, salamat din po. Matthew and Mom's World, alam ko napaka-busy mo sangkay. Alam ko naman po, nanonood ka pa mga vlog. Salamat at Willie to it, thank you so much Will sa suporta mo sa Team Boom. Thank you so much bro. And special shout out at pinaka number 1 kong sponsor sa lahat, ang nag-iisa from Switzerland. From Switzerland, Ma'am Ilang-Ilang, maraming salamat po talaga sa tulong niyo po sa aking revenue at bukod doon sa panonood ng mga vlog ko noon at siyempre sa tulong niyo po sa team ko na grabe ang suporta niyo. Ma'am Ilang-Ilang, maraming thank you po. Talaga na wala kayong sawang suporta sa akin. Isang buwan po yun na hindi kayo bumitaw. Nandun kayo lagi. Thank you so much, Ma'am Ilang-Ilang. Maraming salamat po. Ingat po kayo kung nasan man kayo ngayon. At ingat po kayo sa trabaho.
At sa aking Kuya Ri, shout out Kuya Ri, Team Utas, Team 50 G Friends, shout out. Si Kuya Ri po ay hindi pa rin 2 weeks na, hindi pa rin nagla-live or nagbablog. Kuya Ri, ingat po lagi. Sana it will soon. Sana po ay thank you din Kuya Ri sa tulong mo sa views ko. Kasi piniplay mo lahat ng mga vlog ko noon. Kuya Ri, thank you Kuya Ri kung nasaan ka man. Ingat na ingat po. God bless sa'yo. Sino pa ba? Shoutout din kay Kaiden Hall Rose, thank you so much brother to help my revenue. Thank you so much bro. Take care always and your family. And thank you so much din kay Chanak. Oy, Chanak. Kay Chanak ay kahit palabiro yan. Number 1 namin yan na sponsor noon nung baguhan pa lang ako sa white. Thank you Chanak sa tulong mo sa revenue ko. Ingat ka lang lagi kung nasaan ka man ngayon. Ano pa ba? At thank you din kay Sir Ruel Polikit sa pakulay mo din Sir Ruel. Salamat sa lahat ng nagpakulay. Wala Dalby, kay Lorena Adventure sa bago naming member sa Team Boom. Shout out po sa iyo ma'am. Salamat, welcome ka po sa Team Boom. Sana ay maging mas maganda pa ang samahan natin. Thank you po. At siyempre hindi mawawala ang aking partner si Maria Payne Salas at sa pamilya niya na nanonood sa aking mga vlog at nanonood ng aking mga video. Thank you Main, salamat ng marami sa tulong at pag-intindi mo sa akin at suporta mo, grabe suporta ng aking partner sa aking pagbablog. Thank you so much po. At sa aking mga pinsan, shout out dyan sa inyo. Lovely, salamat kami. Lerma Jean, salamat. Joanne, salamat. At sa lahat ng aking mga pinsan na nanonood. Yung tatlo na yan, lagi yan nanonood. Pinsan, mga pinsan ko. Thank you so much sa inyo. Ingat lahat. At sa lahat ng nanonood sa aking mga vlog, kung sino man kayo na nasa likod ng aking mga videos, maraming salamat sa inyo lahat. Kay Bunso Ganda, salamat sa patak. Team Mayor, thank you din. Team Planet Sword, thank you. Team Kasangga, maraming salamat sa inyo. Team Hamug, thank you din. Lahat ng team, maraming salamat po. Sa lahat ng pumapasok sa mga videos ko at member ko na. Thank you sa inyo. Ingat kayo lagi lahat. God bless. Oh, wow! Gabi na naman mga kawaray. Ang oras natin ay 6:19. Ito lininisan ko po kasi malulusaw pag di ko nalinisan yung yung pera kong dalawang bundle na repulyo, kaya lininisan natin. Ito sa ibabaw, pinapaanohan ko lang. Pinapahanginan, pinahangin. Wala nang init 6:19 na kasi. Kaya ayan. Salamat po sa lahat ng bumili. Hindi ako nag-vlog kanina. Lauli ako nag-vlog, dudugtong ko lang to dun sa vlog ko kaninang magpasalamat sa mga nagpakulay at sumuporta sa akin dun sa pa-challenge ng Team Flores Lamani. Flores Lamani. Thank you so much po. Ang benta natin ay benta rin tayo mga kura. Di pa ata ako nakapuunan. Pero ay meron na yata kasi pumunta dito si Pe. Manang pambili ng ulam. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tapos may barya pa ako dito. 1520. Tapos ito pa. 1510 16. Ito pa sobra 1660 guys. 20 1660 ang nabenta natin ay nabawasan to ng 300. Ang puhunan ko nito ay 1.8 lang, bali 1.6 plus 300, 1.660 plus
300, bali 1960 po ang mga kawaray ang benta natin. Ang puhunan ko ay 18 kasama kargador. Tapos marami pa akong tira. Kasi may tira ako kahapon mga kawaray. Ang puhunan ko lang dito 18 lang. Baka magtatanong ang mga tao bakit ang puhunan ko lang ay ganun lang. At ang liit lang ng puhunan ko. Siyempre, ang kinukuha kong kalakal ay konti lang. Hindi ko dinadamihan dahil sa kadahilan ng ay hindi naman ganong kabili. Sabado linggo lang ako kumukuha ng marami. Repolyo, isang 10, 15 kinukuha ko. Tapos yung upo, 4. Alalay lang ba? Kasi ma'am, mura na yan, 60. 60 lang yan. Kaya. Easy. Tubo ko lang yan, 25, 35 puhunan ko dyan. Pwedeng bigyan natin 50. O maliliit, malalaki yan. Eh, bukas pa naman. Bukas na lang. Marami pa akong tira, bali ang tira kong upo ay tira kong upo ay 5, 7, 8, 9, 10. Ito tira na to nung ano pa to, nung linggo. Tama ba? Linggo nga. Ay hindi, nung ano lang pala, nung Martis. Bali ano pa to, 10 pa. 10 pa mga kawaray, isang bandil pa yan. Bali 2 bandil lang naubos. Tapos ito, bali kumuha ako kagabi ng 3 nitong repolyo. Ito yung bago, tsaka ito bago yan. Ayun, luma. Bukas yan, pang bargain niya, pang 30. 50 to dito. Yung ito malaki, 60. Malaki to guys. Lusawin kasi mga kawaray, kaya lininisan ko. Kung hindi ko linisan, lulusaw yan bukas. Kaya masasayang lang yung ating ano, repolyo liliit. Parang gaganon no, yung luma na yun. Yung bantay. Yeah, yan mga kawaray. Maya uwi na ako. At pagbabalot ko na tong, mayroon pa siguro itong mga tansya ko dito, mga 8-7 balot mayroon to. Kasi ito mayroon itong 2 eh. Ito 2. Ito may 2 din to. Ayun, 2, 5, 6, 7, mga 8 nga, mga 8 balot na magagawa ko dito. Kaya di ako kukuha mamaya ng kalakal kasi marami akong paninda pang tira. Bukas ay Huwebes naman, ay medyo mas malala po ang bintahan niyang bukas, medyo matumal. Kaya ano lang, chill lang tayo sa pagtitinda. Hindi tayo pwedeng bumira ng bumira sa ganitong panahon na kabilihan. Yan, sakto lang yan, dapat yung puhunan mo maliit lang. Saka na pag malakas na ang bintahan, saka mo gagamitin yung perang nakatabi, diba? Yung 7,000 ko nga, hindi pa nababalik. Yung magkano pa lang napupunta sa akin. Nasa 4,000 pa lang, 3,000 pang kulang. Kailangan ngayong linggo kumita para mabawi yung 7,000 puhunan. Sa gastos kasi, ang gastos. Yan mga kawaray, salamat po. Mamaya na lang ulit. Tamang ano lang, cellphone, wala naman namin dito. Alright, yan na lang bros. Salamat din pala mga kawaray kay Ma'am Criselda sa suporta sa panonood sa aking premiere noon. Nakalimutan ko, aray mo pakak.